yun mga ka-check, dito tayo sa may ano, may boundary ng Valenzuela tsaka Malabon sa may Tullahan, may BP. So makikita natin ngayon kung ano ang sitwasyon dito ngayon. Ayan, napakataas ng Tullahan River. So ang BB Baha na ngayon, so hindi na siya passable. Tignan natin yung sitwasyon dito, ang itsura. So ganyan siya kalalim mga ka-check. Tapos patuloy pa rin yung ilan. Stranded dito mga ka-check. Ano, kapon natin motorista. So mga truck na lang yung mga ano, lumulusong. Hindi na kaya. Pinikilip niya. So may tumirek na naka-aerox. Wala na. Lalim na doon eh. Lalim yata doon. Lalim. Slide diver. Mas lalo pa tumataas. Sabi yan kapag umikot Quirino pa. Quirino highway tapos pasok nila. Mataligas. Lubog tambucho nito. Baha rin yata ron. Ayun lang, iikot ka ron sa may ano, baha rin. Kasi dadaan ka na ano. Oh, Tullahan din yun dito, may silo eh. Nakita na kanina eh. Lalim yata doon, no? Oo. Kung dito ka naman, baka LX naman. Quirino. Ha? Valenzuela rin sa ano, pupunta ng Genti. Lalong tumataas pa eh. Oh. So, yung sitwasyon dito mga kating ngayon sa may Valenzuela. So, time check 10:46 umaga. Ganun yung portion dun eh, pag ganyan oh. Pag ganyan yung sa may gitna eh. May lumusan talaga. May lumusan. Pinilit nyo. Wag lang mamatay yung makina nyan. Pag namatay yung makina, sigurado yung pasok tubig nyan. Abot na tambucho oh. Matutulyahan kasi.
Saan ka pupunta? Sila rin, dalandanan. Dalandanan? Oo. Nako, layo ikutan mo. Wala rin na ano, iikot ka dito sa may ano, Quezon City. Ayaw dito. Mag-Mindanao ka. Doon, pwede ka doon. Ikot ka rito sa EDSA, Mindanao. Kung mga katek, sa may bibi nga pala, sa may boundary ng ano, ng Malabon tsaka ano, Valenzuela. So makikita natin ngayon, ito yung Potrero, Tullahan River, San Miguel, yung San Miguel. Gadibdib ah. Sabing malaking swimming pool eh. Hindi na kaya dyan. May mga tumatawid eh, tignan mo rin. Tama? Halos hanggang Bagyong na dun eh. Yung yan, lalim oh. Oo, nagkasahuli yun doon, nilalamig yun, lumalamig yun. Lumalamig yun.